Mukang lumiliit na po ang mundong ginagalawan nitong si Pastor Apollo Kibuloy ng Kingdom of Jesus Christ. Alam nyo mga tol, actually hindi naman po ito may kaso sa Pilipinas so far eh, pero mukang nagtatago na po siya at sa kapila po ng pagtatago na 'yan, siyempre, yung kalayaan niya ay eh, nawawala. Siya naman na may kasalanan dahil E eh, pinapatawag lang naman po siya ng House of Representatives sa ng Senate of the Philippines at wala pa naman pong kaukulang kaso. Meron siyang kaso sa Estados Unidos noong 2018 pa. Ito po ay para sa mga seryosong paglabag sa karapatan po ng mga individual doon po sa Estados Unidos. Pero dito sa Pilipinas, wala po. Sa House of Representatives, ang dinidinig po doon ay ang di umano'y paglabag doon po sa kanilang prangkisa, ang Republic Act 11422. Kasi ito pong Swara Media Corporation or SMNI sinasabi na lumalabag po sa prangkisa. May mga sections po ng nabanggit na batas na binanggit nito pong mga kongresista katulad po ng pagpapakalat ng impormasyon at higit sa lahat, kaya po siya pinapatawag sa kongreso ay dahil sinasabi na siya po ang nagmamay-ari ng SMNI or Swara Sug Media Corporation. Taliwas po doon sa claim ng mga representative niya na 1.5% lamang ang uh, kanyang pag-aari. Ang paniniwala kasi ng mga kongresista, syempre, ito pong si Apollo Kibuloy, dahil nga po siya ang nagmamayari din ng uh, Kingdom of Jesus Christ, kaya naman siya din ang may Dahil ito pong KJC ay meron pong shares na 95% doon po sa, sa Suarasug Media Corporation. At dito naman po sa Senado, Medyo seryoso po ito sapagkat ang sinasabi po na paglabag nitong si nitong si uh, Apolokioibuloy ay paglabag po sa karapatan partikular ng mga kababaihan katulad po ng kanilang karapatan sa chastity dinahasa daw kasi di umano nito pong si Apolokioibuloy ang ilan sa kanila at uh, sinasabi din po na siya po ay nang human trafficking sinasabi din po na siya po ay lumalabag sa labor laws. Kaya napakaseryoso pong mga akusasyon pero lilinawin lamang po natin wala pa po siyang kaso. Kaya lang po nagkakaroon ng pressure ngayon dito kay Apollo Kibuloy kasi makailang beses po siyang ipinatawag ng House of Representatives at saka ng Senate of the Philippines. Yan nga po sa pangungunan nitong si Senator Risa Onteveros mula po sa committee on women, children, family relations, and gender equality. Pero hindi niya po ito sinipot. Kaya napilita na po ang dalawang houses sa House of Representatives at saka sa Casa Senate of the Philippines na labasan po siya ng subpoena ad testificandum. Ito po ay uh, pinapwersa na ngayon itong si Apollo Quiboloy na humarap sa kanilang pagdinig para po sagutin yung mga katanungan ng ating mga senador at kongresista. Otherwise... Meron pong power to contempt ang both houses at ito po ay magre-resulta sa pagkakarelease po ng warrant of arrest laban po sa kanya. Pero sumagot po dito, ito pong si Apollo Quibuloy at sinasabi niya lahat po yan ay gawa-gawa lamang at uh, paninira lamang, bahagi lang din daw po ng pamumulitika dahil sinuportahan niya daw po ang ayon sa kanya na magaling na Pangulo na si Rodrigo Duterte. Totoo ba yon? Parang hindi ka panipaniwala eh pero ibang issue po yan. Balik tayo rito kay Apollo Quibuloy. Ilan po sa mga kasinungalingan na binanggit po nitong si Apollo Quibuloy ang um, pag-aakusan niya sa ating Pangulo na nasa likod po ng pangigipit sa kanya. Wala pong nangigipit dito kay Apollo Quibuloy. Meron pong mga nagre-reklamo sa kanya. At dahil po sa mga reklamo na yan, kaya po nagkakaroon ngayon ng mga investigasyon, particular sa Senado. Isa sa mga kasinungalingan din nitong si Apollo Quibuloy ay ang pagsasabi na si Pangulong Bongbong Marcos ay kasama ng kanyang... Uh, Uh, may bahay na ang ating unang ginang First Lady Lisa Marcos ay nagsasyabu. Gumagamit daw po, nagpo-cooking dyan po sa Malacanang, nagpapat session at nakakabwisit nga dahil sinasabihan niya pa na meron pa sex orgies. Ito pong ating Pangulo at ang ating unang ginang. Alam nyo ba yung orgy na yan? E yan po ay group sex. Eh, sino naman ang matinong tao na gagawa po niyan? Ewan ko kung ginawa yan ni Apollo Kibuloy, pero hindi-hindi po yun gagawin ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Sigit sa lahat, dito sa balita na atin pong re reaksyonan eh dinenay po ng ang ating ng uh, Estados Unidos particular ng Federal Bureau of Investigation ang alegasyon po nitong si Apolokibuloy na merong pong reward money or 2 million dollars para po sa kanyang ulo. Wala daw po yung katotohanan, pero nakakasiguro daw daw po ang mga biktima sa Estados Unidos na kinalaunan eh maihaharap po sa hustisya itong si Apolokibuloy. Reaksyonan po natin ang balita na ito mga tol. Leader of the Kingdom of Jesus Christ on Wednesday claimed the Marcos administration and U.S. authorities are out to get him, allegedly through rendition or assassination. Kibuloy admitted he is in hiding. Yan ha, ipaliwanag lang natin ang bahagya. Ano ba yung rendition? Mukhang namimisinterpret yata nitong si Apollo Kibuloy ang ibig sabihin po nito. Ang uh, rendition po, ito po ay kaparaanan ng isang estado pero hindi po ito ginagawa sa atin kasi bawal po ito eh. Pero nangyari na po ito sa Estados Unidos kung saan meron po silang custody na naka -custody na isang prisoner at dinala po nila to sa ibang jurisdiction para po yung mga applicable laws in particular sa Estados Unidos ay hindi po ma-avail nung naka-custody prisoner na yon while in USA. Kasi ang purpose Kaya dinala doon sa isang particular na jurisdiction na wala pong masyadong batas na nagpapa na nagbabawal para po sa karapatan po ng uh, sa karapatan po ng mga prisoner ay uh, makonpel po nila mapilit po nila yung tao na ilabas or i-devolve ang mga information na kinakailangan nila. At malabo pong mangyari yon kay Apollo Kibono sapagkat siya po ay hindi pa naman po prisoner. Siya po ay uh, isang tao na inakusahan pa lamang diyan po sa Estados Unidos at may kinakaharap na kaso sa korte nito. Kaya ang best po ay ang tinatawag na extradition pero ang rendition kasi is parang general term po yan which is common term is ang extradition ang extradition ito naman po yung agreement between two countries kung saan ang isang national sa pagitan ng dalawang bansa ay nakagawa po ng krimen at nagtatago doon sa isang bansa at katulad ngayon ng ginagawa ni Apollo Quiboloy dito nagtatago sa Pilipinas kaya kapag gumana po yung proseso ng extradition eh mauubliga po ang Pilipinas na hulihin siya at i-deliver sa ibang bansa doon sa Estados Unidos para harapin po yung kanyang kaso. Mukhang ganun po yung nararamdaman nitong si Apollo Kibuloy kaya ngayon nagpapanik na po ito at kung ano-ano po ang sinasabi. Wala ding katotohanan mga tol, ang sinasabi niya na i-liquidate po siya, hindi po totoo yun. Alam niyo yung mga gawain ng kanyang mga kaibigan, eh, iniisip niya na gagawin sa kanya. Hindi po ganon ang kasalukuyang gobyerno, napatunayan na po natin yan na ang kasalukuyang gobyerno meron pong pagpapahalaga sa human rights at rule of law. Hindi katulad ng nakaraang administrasyon na kapag ka ikaw ay uh, hindi umaayon sa kanilang kagustuhan, partikular, pag napagbintangan ka lamang sa paggamit ng illegal na droga or uh, drug trading, ikaw ay tigo ka agad. Walang ganon, ano? Hindi po uso ang EJK sa panahon ngayon. Kaya yung iniisip nitong si Apollo buloy malayong malayo po yan sa katotohanan mga tol because of threats to his life. He has also been skipping congressional hearings seeking his testimony on various allegations involving his church and the SMNI network. The PNP says it is ready to assist the office of the Senate Sergeant-at-Arms to serve the subpoena on Kibuloy if asked. The Federal Bureau of Investigation... Yeah, na. Narinig po natin. Ang Philippine National Police, siyempre obligations po nila yan. Eh. Nangyari na po yan in particular sa House of Representatives. You still remember mga tol, if you still remember mga tol, yung uh, situations noon kung saan inaaligasyonan ng samud-saring krimen itong si Leila Delimi at isa po sa mga hinahanap bilang testigo ng Kongreso ay ang nagangalang Ronnie Dayan. Ito pong si Ronnie Dayan, hindi po ito sumipot sa makailang beses na imbestasyon sa kanya ng Kongreso. Kaya na-confell ang Kongreso na isuhan po siya ng uh, supuena ad testificandum at hindi pa rin niya po ito sinipot kaya nag-release po ng warrant of arrest ang House of Representatives at makalipas po ang ilang araw o linggo, eh nahuli nga po ito sa isang bukirin si Ronnie Dayan at ang nag-implement siyempre ang ating kapulisan. At maaaring ganun din ang mangyari dito kay Apollo Quiboloy kung hindi po siya dadalo either sa March 5 sa Senate or March 12 sa House of Representatives. Dito naman, sinasabi ngayon ng FBI, wala pong katotohanan na meron po siyang reward money. Yan, the FBI is not offering a reward in this matter. I have nothing further. O sabi po ng FBI Media Relations na si Laura A. Miller. Tuloy po natin ang pakikinig dito po sa balita. For its part, denies Kibuloy's claim that a $2 million bounty is being offered for his arrest. The FBI also shared its wanted poster featuring Kibuloy who is oh. accused of sex. Kaya wala talagang katotohanan ang sinasabi po nitong si Apollo Kibuloy. Kasi alam niyo hindi po sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos nagkaroon siya ng problema. Actually, panahon pa nga ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na kanyang kaibigan sumibol ito pong problema na ito sa Estados Unidos. Kaya wag mong sisihin si Pangulong Bongbong Marcos kung meron ka mang kinakaharap na problemang legal Diyan sa Estados Unidos, hisihin mo sarili mo. Sapagkat ayon sa mga biktima, walang hiya ka, demonyo ka. Yun ang sinasabi ng mga biktima eh. Mapagpanggap kang tao, nilapastangan mo daw sila, ginahasa mo raw sila, tinarantado mo raw sila, ginamit mo raw sila kung ano-ano pang mga masasakit na pananalita na maaaring uh, i-describe ayon sa mga ginawa mo sa kanila, yan ay hindi nang galing sa akin sa mga biktima Nanggaling ang mga ganyang aligasyon. Kaya, Apollo Quiboloy, maging reasonable ka. Ha? wag mong idamay si Pangulong Bongbong Marcos sa mga problema ang kinakaharap mo porkit hindi ka makampihan ngayon at nasanay kang kampihan ng uh, dating administrasyon. Ganyan ang magiging pagtingin mo sa kasalukuyang Pangulo na matuwid at gumagawa ng tama, na merong respeto sa rule of law, merong respeto sa due process. Huwag ganon! trafficking, fraud and coercion, conspiracy, and bulk cash smuggling. Senator Risa Ontiveros, who leads the committee hearing, says the allegations against Tibuloy rules out a virtual appearance for the embattled pastor. Magpakita muna siya ng kahandaang i-honor yung sabina at humarap, no, mag-appear sa harap ng komite. Pag hindi siya nag-appear sa March 5, aresto na ang susunod. Dahil oh, ik ha? iko Iko-contempt ka ni Senator Risa Ontiveros. Mukhang mauuna pong gawin niya ng Senado. Kasi March 5 ang kanilang hearing. Eh. March 12 po yung sa Kongreso. Pero kahit anong house po ang magpa-aresto sa inyo, eh sana lamang maipatupad yan, ma-implement ng ating Philippine National Police. Kasi hinahanap po ng taong bayan ng katotohanan dito. Eh. Although itong mga alegasyon sa iyo ng paggawa ng krimen, ay uh, best pong place dyan ay ang uh, ang korte Ngunit meron kasing isinasagawang hearing eh, si Senator Risa Ontiveros at hindi naman po ito illegal. Kaya yung, yung presensya mo dito, dapat wala kang magagawa eh, kung hindi atenand eh. Otherwise, magtago ka ng magtago. Kung talagang wala ka kasing kasalanan, Apollo Q. Buloy dapat humarap ka rito sa Senado. Although ako naman hindi most of the time agree dito kasi it, it prolongs big justice na hinahanap po ng mga biktima. Ako, kung ako talaga masusunod, total, kompleto na sa ebidensya, sana isang na na sa korte para yung warrant o pares eh, ay ka, sa kanyang kakaharapin ng kaso agad. Pero ganun pa man, hindi rin naman illegal itong ginagawa ni Sen. Risa Ontiveros at ang advantage nga po nito, nalaladlad niya yung sa harapan ng publiko kung ano po yung mga pinagagawa mo sa mga biktima. O-contempt ko siya. House lawmakers also urge Kibuloy to face the music. They laughed off Kibuloy's assertions many of his women followers are fighting over him because he is single and rich. Witnesses who claim to be former KOJC Ay, Church members... Ay nako, talaga nga naman si Apollo Kibuloy. Ganyan ba ang pagtingin mo sa mga kababaihan na mukhang pera? Kaya siguro ang babababa baba ng tingin mo at minumolest siya mo sila, di umano eh. O yan ang allegation kasi ng mga tao sa iyo eh minolestya mo sila, ginahasa mo raw sila, sabi nila, o, oh, dahil mababa ang pagtingin mo sa kanila. Kasi alam mo, kung ang isang tao mga tol merong respeto sa kababaihan, hindi mo magagawa ang mangmolestya, hindi mo gagawin na manggahasa. At hindi hindi mo gagawin, lalong-lalo na kung ikaw ay nagpapakilalang anak ng Diyos o sugo ng Diyos na makipagtalik sa sa babae dahil unang-una hindi mo naman yan asawa nor girlfriend no pero siyempre, ayon sa iyo, lahat yan ay walang katotohanan. Kaya nga sinasabi namin, kung talagang wala kang kasalanan at sinasabi mong walang katotohanan yan, di kung ano yung mga sinasabi mo ngayon sa harapan ng publiko o doon sa statement na ginawa mo, although audio lang yan, di ulitin mo doon sa Senado. Sabihin mo sa harapan ng Senator Risa Ontiveros. Hindi ka naman nila makukontempyaan kapag ka ikaw ay nag-presenta ng iyong sarili. Kasi... Makukontemp ka lamang, by the way, kung ikaw ay nagsisinungaling. Pero kung hindi ka nagsisinungaling, hindi ka makukontemp ng Senado, saka ng Kongreso, kaya bakit ka matatakot? Although, yan ay uh, pili mo, choice mo yan, ngunit ka katuloy ng publiko eh. Dahil sa ginagawa mong pag-evade dito sa mga pagpapatawag ng uh, both houses, ang ating House of Representatives at saka ang Senate of the Philippines. Members recounted during two Senate hearings how they were allegedly raped by the self-styled son of God. Kay Kibuloy, huwag kang feelingero. Akala mo ay hinahabol ka ng mga kababae. Yan, yeah, ka tuloy ng mga itinuturing mong kalaban ng gobyerno. Eh. Ito ngayon sila, nakakabaligtad ngayon ang sitwasyon. Dati sa panahon ni Rodrigo Duterte, sila yung lagi niyong sinasabi na kalaban ng gobyerno, na nabibilify itong mga makabayan black. May mga naniniwala pa nga nung mga time na yun eh. Ako naman, wala akong pakialam dito sa Makabayan Black. After all, mga oposisyon po ito eh. Pero ngayon, mukhang nag-iba ang ihip ng hangin. Sila na ngayon ang nakakaharap sa publiko at nagsasabi na ikaw ang may kasalanan, ikaw ang gumagawa ng masama. O, sabi sa iyo dito nitong si Franz Castro, eh, eh pilingero ka, Apollo Kibuloy. Ikaw ba naman kasi magsabi na hinahabol ka ng mga kababaihan dahil sa kayamanan mo? Eh ano sabi sa iyo dito? Kaya ka hinahabol dahil nilapastangan mo daw ang mga kababaihan na nagre-reklamo iyo. Ihan, yeah, hinahabol ka dahil sa accountability mo yeah. at pananagutan mo sa mga kababaihan. Tumarap ka talaga doon sa mga pagdinig sa Senado at sa House of Representatives. The next Senate hearing is set on March 5 and it will focus on accusations of human trafficking and the abuse of children and women by Kibuloy. on march 12, the house committee on legislative franchises resumes its probe into the reported franchise violations of the swarasug media corporation. swarasug operates sunshine media network, incorporated, or smni, believed to be owned by kibuloy. meantime, an expert in asian church and culture says kibuloy's case does not fall on the constitution's separation of church and state clause. Okay, Ang aabangan kasi natin dito mga tol ay ang appearance nitong si Apollo Quiboloy either March 5 or March 12, 2024. Pero ako sa totoo lang mga tol, pakiramdam ko pretty sure talaga na hindi na ito lalabas pa. Eh. Kasi maliwanag naman po doon sa statement na inilabas niya na sinasabi niya, ang claim niya meron pong banta sa kanyang buhay. Galawang bantag at tebes na po ito magtatago na itong si Apollo Quiboloy, mga tol, kahit wala pa itong kaso. Ang hahayaan niya lang humarap sa lahat ng mga legal na problema niya ngayon, pagaganahin niya yung pera niya, yung kanyang mga selected na abogado. Biruin ninyo, napakayaman kasi nitong si Apollo Quiboloy. Eh. Sa Estados Unidos lamang, 20 abogado para sa bawat kaso. Meron po siya. E eh, dito naman po sa Pilipinas, pinangungunahan po ng abogadong si Ferdinand Topacio ang pagtatanggol po sa kanya. Eh, alam naman natin na yan ay hindi po barya-barya lamang ang acceptance fee. Million po talaga yan. Kaya dahil po sa kayamanan niya, nagagawa niya ngayon na iprolong yung ustisya na hinahanap po nito pong mga biktima. Anyway, sa iyo, Apollo Kibuloy, good luck sa mga ginagawa mo ngayon and hopefully, umayon sa iyo ang pagkakataon. Pero we are praying and seeking justice sa mga sinasabing mga naging biktima mo. Labanan ngayon niya nang katotohanan. At naniniwala ako na ang katotohanan mananaig sa huli. Ang mga may kasalanan ay magbabayan. Alam na alam mo 'yan dahil nagpapakilala kang sugo ng Diyos or son or appointed son of God. At nababasa mo naman ang Biblia. In fact, itinuturo mo pa nga ito. At kung ano ang itinanim mo, ika nga, yan din ang iyong aanihin. Pastor Apolonioibuloy, kung mabuti ang itinanim mo sa iyong kapwa, mabuti din ang iyong aanihin. Pero kung pagmamalabis, pang-aabuso ang ginawa mo sa iyong kapwa, naniniwala ako, pagbabayaran mo 'yan sa hinaharap. Bata ka pa rin eh. You are 74 nga lang, sabi mo, di ba? At malakas ka, nakakapag-basketball ka pa. Kaya kung ikaw ay magbabayad sa mga di kasalanan mo, eh tingin ko, mararamdaman mo yan sa mga susunod pang maraming mga taon. Tingin ko, ahaba pa buhay mo eh. Kaya, ang kaparusahan na nag-aantay sa'yo, kung totoo itong mga ginawa mo, makakamit mo. Sigurado yan. Pero kung ikaw naman ay inusente, eh sigurado rin na ililigtas ka ng Diyos na pinaniniwalaan mo. Anyway, maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Before I let you go, please subscribe to this channel. Follow our page at i-follow nyo na rin po sana ako sa ating TikTok account. Maraming maraming salamat po. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Nagpapasalamat din po ako sa lahat ng mga members po natin sa YouTube, sa mga subscribers po natin sa Facebook, at higit sa lahat sa inyo pong mga masugid na manonood sa ating programa. Maraming maraming salamat po. Bye for now mga tol.